Welcome po muli dito sa ating YouTube channel, Diskarte Pinoy TV. Sa araw pong ito, gusto ko pong ipakita po sa inyo yung ating mga grass cutter, mga power tools dito po sa ating munting tindahan sa Barangay Pinagbarilan, Baliwag, Bulacan. Pero bago po yan, nagpapabati muna po si Boss Marlon Aracosta at si Boss Edith Mike. Mga bossing, ingat po kayo dyan palagi kung saan man po kayo naroon. Lagi po kayong mag-iingat, lalo na po ngayong panahon ng pandemic. Bago po lumabas, kinakailangan protektado po tayo, may dala kayong alcohol, at naka-face mask para po sigurado At pakita ko po sa inyo yung CG411. CG411 po natin, heavy duty na grass cutter, ito po yan. 4.8 lang po sa atin yan, may kasama ng metal, kaka nylon blade. Liter unleaded gas, 50 ml na tutti oil, imimix nyo po. Kada 1 litro na gasolina na unleaded, hahaluan nyo po ng 50 ml na tutti oil. Ito pong ganito, 4.8 lang po sa atin yan. May kasama na siyang metal, may kasama na siyang nylon. Kaya ito'y aplikable sa matataas at sa mabababang mga damo. Ayos na ayos ito, 4.8 lang po yan heavy duty na po yan. At ang kagandahan po nito, kahit maghapon po siyang gamitin, wala pong problema. Basta tama po ang lagay ng oil. Madali lang po ang pyesa. Ang pyesa po nito, kapyesa siya ng Kawasaki, tsaka po ng mga branded po na mga grass cutter, basta CG411. Okay? Madali pong start. Sa pag-i-start po, testingin nyo muna kung gano'ng kahaba. Yan. So at least, huwag kayong hihila ng higit pa dyan. Ganyan ng kahit madali lang kasi siyang start. Pitik lang talaga siya gano'n Lagyan nyo lang ng puwersa. Ito nga po pala yung ating chainsaw. Ang ating tatak ng ating chainsaw, Oxford. 22 inches. Ayos na ayos po ito. Sa mga paputol po ng mga panggatong natin, o kaya ay gagawa po kayo ng mga pamposte, okay na okay po ito. Testingin ko nga po. 5.9 lang po sa atin yan. Sa lahat ng mga interesado, pwede po kayong mag-text sa akin sa ating cellphone number na naka-flash po dyan sa inyong screen. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe pindutin nyo lang po yung subscribe tsaka yung bell notification para updated po kayo sa ating mga latest na video. At kung kayo po yung naka-tune in po ngayon sa Facebook page po natin, Grass Cutter and Power Tools, paki-like lang po tsaka i-follow nyo po ako. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po.